video. Ne. Nagsiya at datoy ko Nagdakalan di sa raming nalinis dito Nadisiplina te gamit dito Ito yung CR. Nagdadakalan Diba? Naglinis. Nagpintas niya. Kabayan, nagbi-video ako, okay lang? Bawal. Grabe naman siya, bawal. Bawal ba? Hindi naman. Diba? Nagpintas. Kite, tatalaang ti ko niya. Ti pormaan ti taga Musapa. Singon itong Alex ti 80 Na nag-shot niya. 85 Kala nyo, nagpintas pa dati ko 110. 85 plus 30. Nepe, madimot. 115. Diba? Sensor. Dito yung mata. Hanggang agdapa-dapa lang nakasla. At saka 6. Hindi ko naglaing niya. Dapat silaw na. Kita nyo. So, Yawanin, silaw na. Magpa-deliver ako ng kape. Shot niya. Tidas niya. You don't like? Dapat, ito yung malabangir. Bangir nga imak mo at kita nyo. nawala ko mo ito ganyan ko sinig. Nag-shot niya. Silaw-silaw pa Dali sa'yo mo ko magsildo sa hike. Tata na Sa kuha sa Day, yan ay, di nag-shot. Gugas dito Nakay Jane ka sa Pinas? Sa man, ako Stone. Kaya di mo sumardangan, di. Ganuman. Stone. Tata. Unas tayo. Dito yung likod ti Sarming. Dati tisyo. Nag-shot niya. Nag-refill. Dito ay nag-refill. Automatic. Adi ito kay iba makungulong sila. Alegaro, taling kami. Pang kami manan, papang kami di Jay Global Village. Tamang pa mo, hindi na shot mo lang dati ko, padok. Ani abangan to kidi, ibatid akon.